Nagulat ako, surprise. Ito yung dalawang vlogger. Nagpangita sila ngayon. Ito, nagkasabay pa rito sa isang ano. I-subscribe ko na siya sa channel niya. Kailangan subscribe niya rin siya. Ano nga po kayo? Warayno. Yan. Utulano Warayno. Ayan. Subscribe nyo. Ayan, subscribe nyo din po pala. Plan Ferry Vlogs po. Ayan. Nakasubscribe nyo po kami. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin. Supportahan nyo yung Warayno Ferry. Opo. Pero Nay, ang totoo niyan, hindi, ito muna tayo. Kwento na naman ako no? Ito pong sisos nila guys. Ano lang to, 1,007. Pero makikita nyo naman yung wifi niya no, yung trellis niyan. Ang lalago. Oo nga po, free wifi. Oy, mukhang mabait si nanay. Nay, pag mabait pa naman ang daldal ko. Nay, magkano po eh? Talaga ang ganda ng pagkakagawa nyo, no? Pinasunod nyo talaga yung enjoy photos. Magkano po yung ganyan nyo? Ano po? 150. Magkano po? 150? 150? Nagulat na naman ako. Ah, 250. Itong bilog, 250. Ang galing naman. Oh guys, oh. Akala ko nabingi ako eh. 150. Itong naka white pot. Yan. May trellis na siyang ganda, no? Ayan, ito namang mas malaki na may bilog. 250. Ang galing. Na yung mga ito, yung mga photos niya na nandito na, magkano yan? O, yung Mycans. Pati yung IB, English IB nyo na ay magkano? Yung English ID, 60 lang po. O, 60 pesos lang? 100. 100. Tapos yung enjoy. Opo, enjoy. 50 pesos lang. Ay, nakakatuwa naman ay itong hoyan nyo. 60 pesos. Aray ko. Itong hoyan nila guys, 60 pesos lang oh. Meron po kami ano. Ayan, punta na ho kayo talaga dito. Ayan. Po ma'am. Magkano po yung ganyan nyo? 1 po may tawad pa. Oh, okay. Ang ganda naman kasi. Ang Laguna rin naman. Opo, itong isa. 800 may tawad pa din. Sa 800, may tawad. Panaulan talaga na no? Ayan, 800. Parang mga bagong tanim lang po yung mga... Order sa amin ng 1,000 pesos. Oh, ang swerte. At least malaman ng tao, no? Kakadeliver lang namin ng siyempre. Diyan kami nabawi. Kasi ang dami Opo. order. Kakadeliver Nay, ano po bang ano to? ID nito? Ano po, paminta. Ay, paminta. Magkano po yung ganito nyo? 30. 30 pesos? Deliver lang yan. Oo. Pero sa bayan lang. Yung laurel nyo na magkano? 350 ma'am. Dadalawa na natitira. Yung laurel nyo, gaano kalaki? Ayan. Ah, ganyan pala ang laurel. Mahal talaga ma'am. Oo. Hindi, Nay, mura na yan dito. Alam ko ang presyo niyan sa Maynila. Nakakita ako niyan eh. Diyos ko po. Sabihin ko yung presyo. Huwag na, taasan niyo pa yung presyo dito. Oo. Nay, pengi akong paminta. Nay, pag halimbawang namunga yan, paano ba ginagawa ang paminta? Kasi pag mamunga na siya tapos yung tumanda siya, patutuyuin. Magulang na. Oo. Tapos, pag magulang na, patutuyuin mo, yun. Gagamitin ko na. At least may paminta na ako. Ah, teka. Wala naman akong makuhang talong sa inyo. Tuwes, paminta na lang. Tsaka yung sisus. Naipingin naman ako ng isa. Kahit o, dalawahin muna. Mamatay man yung isa, buhay pa yung isa. Ah, buko? Ah, mamaya po. Ayun yung asawa ko. Yung nakikita niyo yung asawa ko, minom ng buko. Ayun yun, yung payat. Ang daldal ko na naman. Yehey! Bibigyan ako ni nanay ng malalago. Yan, magaganda buhay na buhay. Pasensya na na yan. Sayang talong talaga na yung ano namin. Huwag kulang sobra sa tubig yan. Ayaw niya ng sobra sa tubig. Ah, ang pag-alaga nito, hindi kailangan ng sobra sa tubig. Salamat tayo sa tips. Ayan, ang kukunin ko kay nanay. Ito po yung masuswerte yung lucky plants. Itong money plants. Money plant. Magkano pong ganito nyo, Nay? 90 po. 90 pesos. Ito po, ang gaganda rin naman ng ano nila. Yung po, 350.
350 lang. 350. Ito na yung 100 sa inyo to. Alam mo na sa totoo lang, ang hirap mag-alaga nito. Namamatay yan. Pagkag-araw, pero huwag mo asin. Diligyan mo lang ng diligyan. Susulpot ulit siya. Ayan. Huwag mo itatapon pag namatay siya. Bunti ko na nga itapon eh. Susulpot siya. Kaya pag ganito na. Meron ako nito, nagtataka talaga ako. Lagi siyang pag sumibol ng madami. Yan na naman, 2 piraso na naman. Mo sa ulanan. Talagang panahon nila ngayon. Salamat sa tips. Alam mo na, matagal ako naghalaman pero marami pa akong hindi nakikilala yung mga ID tapos hindi alam alagaan. Ang alam lang natin yung talagang matitibay sa araw, yun ang kabisado natin. Salamat, Nanay, sa tips. Nay, sama mo ako dito, Nay. Ikot-ikot tayo. Nay, pwede ka bang ma-vlog, Nay? Kanina pa ako nagchichika, ngayon lang ma-vlog. Naulan! Ay, nako. Naku guys, matutuwa kayo. Dito muna tayo. Nay, magkano yung ano nyo, Mickey Mouse nyo? Oh, 180. Pili na lang po kayo ng talagang 250. Pag malaki. Mukhang namang maliliit lang. Joke. Yung mga ganito nyo na, itong mga pistili nyo, 50 lang po. Nay, ano to? Milaloni ba to? Orlando. Magkano po yung ganyan? 50 pesos. Aba. Magkano po yung ganito nyo? Opo. 90. Aba. Doon na lang ako sa 50 pesos. Ang Laguna niyan, Nay, no? Ayan o, yung Orlando na yan. Swak talaga sa budget. Ito pong ganito nyo, Persian Shield. 50 pesos. Saan po? Ito. Itong mga maliliit na to. Oo nga eh. Pili lang talaga kayo guys. Yung mga Aglonema variety ni Nanay dito. Nay, magkano yung mga ganito? Itong mga nasa baba nyo. Tag 50 pesos. Pili po kayo ng malalago. Na itong mga golden photos nyo. 3 for 100. Yung mga hanging pots nyo, Nay. Aba. 50 pesos. Sa akin din siyan. Nay, bakit nasa ulanan? Okay lang siya. Basta, halimbawa, ayan, may tuyo siya, galing siya Sa ulanan ko lang. Tapos, pagka matagal ang ulan, isisilin ko siya. Ganyan po. Tinuruan tayo ng tips ni Nanay. Ibig sabihin, kung talagang, opo. Hindi naman siya full, talaga, shaded lang. Shaded lang talaga siya. Ngayon na umulan ng konti, pwedeng ilabas. Pero pag maulan na maulan, ipapasok na. Naku guys, tuwa naman ako. Ito talaga ang talagang target ko dito. Tay, pili mo naman ako nito. 250 lang. Diyos ko, kamahal nito. Dito na ako sa pang 250. Ayan. May pasensya na maulan, no? Hayaan muna, makapag-vlog lang eh, no? Nay, magkano po yung mga ganito nyo? Opo. Kalanchoy. Kalanchoy ba yan? Parang katakataka. Ay, oo, katulad nga yan noon, pero hindi yan katakataka. Hindi katakataka. Bulaklak ng magandang pula. Talaga? Ang maganda bulaklak na ang dami. Magkano po yung ganyan nyo? Kalanchoy nga, ito nga po yun. Ha? 40 pesos lang. Ito po, itong ginger. Ginger plant. Ginger plants. Marami na ako nakikilala. Magkano po? 80 pesos. Malaki po at least 100. Talaga? Galing, galing. Sulit ang presyo dito, guys. Ito talagang target ko dito. May sisos na ako. Ano na ibibigay ko sa'yo, ma'am? Bahala ka na, Nay. Basta yung buhay na. Buhay po ito lahat. Hindi yung... Established na siya talaga. Ayan, salamat kay Nanay. Ayun po, yung malaki yung dahon. Ayan, yung ganyan natin. Ito po? Sige po, ayan. Ilang piraso ang dahon niya, Nay? Dalawa. Ito po, ayan, yan. Ang ganda. Hindi siya katulad ng mga golden photos, yung mga photos, hindi. Salamat, tinuruan niyo ako. Sige na, itabi natin. Baka sakaling meron pa akong magustuhan dito. Palulusawin natin. Sabi gano'n. Joke lang.
Na itong mga amiradium nyo magkano? Opo. 3 for 100 kamura. Pati ito po. Ito po, Nay. 3 for 100. Sa akin lens. Sige na, ipengi ako ng isa niyan. Kasi yung ganyan ko ano mabilis siyang lumago, dumami. Kaso nga lang, naputol sa hangin. Kaso nga lang, ang hirap lumaki. Sibulan yung ano. Mabilis naman siyang dumami, kaso medyo matagal, di ba? Sige po. Siya, ayan mga sibulan. Oo nga Sige, 3 for 100 lang naman. Ano bang masama doon? Isa lang. Opo, isa lang. Ang gaganda. Ang dami kong photo sa bahay na Ito, magkano sa inyo to? Ito, nakapat na. Ang ganda Magkano ang presyuhan dito? Oh, 100 pa. Swak na sa budget. Ang lalagunay ng ganito nyo, no? Magkano po sa inyo to? Itong tiplan. Opo. Itong mga masaswerteng tea plant. Ito yung mga favorite ni Madir. 30. Ah, 30 lang. Yung mga ganito. Ito po, yung mga ganito nyo. Ito pong mga 20. variegated, ano to? Kutsarita. 20 pesos. Pero mayroon akong ganito Since, ang tawag nito? Temptation. Magkano? 3 for 100. Ayan, iikot natin guys. Yung mga plants ni ate. Punta po kayo dito, kamumura. Ayun magkano po yung mga ganito nyo? Ito. O, itong silong. Pwede po yan 220. Kasi maliit naman yun. Nakuha na lahat yung malalaki. Talaga? Marami rin palang napunta dito na Ito po yung ganito. Ano pong pangalan ng plants na to? Hindi ko talaga to kilala. Mabili sa akin yun. Parang ako, pero ang mahalaga 25 pesos lang yan. Bulaklak po yan. Oo, ito nga ang gaganda nga. Ito nga ang lalaki 25 pesos. Sige na, bigyan mo nga ako ng isang piraso niyan. Ito po, yan. Oo. Yan ang may bulaklak. At least may ebidensya tayo. Pati itong Lourdes nyo na, magkano? 20. Pero na, alam mo, ang mahalaga yung sisos yung nakakuha ko 250 lang. Abay ka, mahal nun. Yung mga ito po. Establis na yun. Aligaan mo na. Salamat, Nay. Door. Nang dahil sa inyo, Nay, ang wishlist ko yung sisos na yan, nagkaroon ako. Ito po yung mga gumamela nyo. 70-80. Ah, 70-80? Na yung happy. Aba, ang lalaki 70-80? Anong kulay po ng bulaklak niyan? Pink, red. Ah, Meron kami doon yellow pero walang bulaklak. meron ako sa bahay. Pink, red, orange. Siguro puti na lang ang kulang. Orange din kami. Ah, Kaso walang bulaklak. pero ang mura, 70 lang. Guys, 80. ang gumamela nila dito gaganito kalalaki. 70 to 80. Mamumulaklak na nga lang. Ano yun, Nay? Dumikit na sa lupa? Nay, paano alagaan yan? Sa initan ba talaga yan? Dali lang po. Ito na nga man. Sige, okay lang yan. Ito naman may Opo, yan. Ayan. Opo. Ito pong mga devil backbone nyo, Nay, magkano? Oo. Ito magaganda sa ano. Oo. Saan po? Yung white? Hindi. Yung white? Ano yun papuwa yun. Ito? Oo. Oo. Papuwa po ito. Magkano po sa inyo to? Parang variety rin siguro siya ng devil backbone. Oo. Pero ito kulot-kulot. Magkano po yung ganyan nyo? 3 for 100 lang. Ito pong mga nyo, papuwa. Opo. Magkano po ang presyo niya? Meron pala silang variegated na... Ito yan dwarf to. Magkano po yung mga ganito nyo? 50. Ito po yung imported. Talaga? Itong imported? 80. Ito po, magkano po yung ganito nyo?
25 lang, sulit. Panalo talaga, grabe. Oregano, variegated. Ang dami pa nilang mga ano dito, mga plants. Itong mga mowa nyo na yung magkano? 20 ang lalaki na guys, oh. Na, yung bugambilya nyo, kahit walang bulaklak, magkano yan? 130. 130. Ayan po guys. Yung mga plants ni nanay. Okay lang yan ay, bukas mumulaklak na yan. Ayan oh. Maliit lang yung garden ni nanay pero ang presyo dito sulit. Nay, magkano ganito nyo? 20 pesos? Maganda yan pag pinasama-sama sa isang paso. Nay, ano bang ID niyan? Ano siya, variegated na... Ako, nalilimutan ko din yung mga name ng mga plants sa dami. Pero alam mo naman na ano, yung iba. Ah, basta alam nila, basta mahalaga 20 pesos lang yan. Bakit ba? Ah, ito pong ano, itong sampagita na napakabango. Lalagunan yan. Oo nga, ang lalaguna. Ang dami ng bulaklak, umulan. Wala pa. Oo, ganun po talaga. Pero napakabango nito. Nay, magkano sa inyo yung ganito? 50 pesos. Sulit na sulit. Aba, Birds of Paradise. 30. ah, May 30. mga sulo na siya. Birds of Paradise. Ganyan pala itsura niyan. Sabay ganun eh, no? Hindi nga, sa tulang, hindi ko masyadong pansinin itong plants na ganito. Yung parang saging-saging, mga ganyan. 30 pesos lang dito kay nanay. Nay, ano bang pangalan ninyo, Nay? Mila po. Nandito po tayo kay Nanay Mila. Tinuro niya tayo sa kanyang garden. Nay, yung mga ganito yung Kahit na ulan. ang inhini nanay. itong ano, natatawa tuloy ako. Itong mayanan ay magkano? Yung mga ganito yung mga mayanahan. Marami pong laman ng isang plastic yan. 3, 4. Talaga? 15 pesos. Yung isang plastic, kung mapapansin nyo, ang laman. Yan, 3. Tatlo. 4. Bang galing. Ayan guys, oh, tignan nyo naman, oh. Punta kayo dito. Sulit. Yung green, ano ba yan, Nay? Nasunog, Nay, di ba? Wala kami napag-log yan. Oo nga, alam mo na, sa tulang, minsan ganyan din ako sa rooftop ko eh. Wala ako talagang mapaglagyan ng lilim. Oo, di ba nung time na sobrang init? Oo nga, nung time na yun na sobrang init na yun, no? Talagang kahit nasa loob eh. Magkano po yan? 20 pesos ang blood leaf. Party time, 25 pesos ang parting time. Alam mo na yun, nung sobrang init, may mga plants din ako na nasira, na nakakainis. Kaya mas type po talagang alagaan yung mga matitibay sa init, yung mga gumamela, yung yellow bell. Mas gusto ko pang itanim yung mga talong, kamatis. Eh yun ang mas kabisado ko eh. Saka kami makakain pa din. Oo, tama po. Salamat kay nanay, tinuro niya ako. Ito guys, no, ang likot ng camera ko, pasensya na kayo. Ayan yung kanyang garden, punta po kayo dito. Pero nay, alam mo, nagulat ako sa iyo, yung gumamela mo ang lalaki pero tagsi 70-80 pesos lang yan. Ang dami naman yung nabili. Oo nga, di ba? Kasi yung nasa likod na mag-stock. Oo. Tapos yung sisos pa, nakakita ko dito guys, 250 lang. Yung pinaka wishlist ko nakabili rin. Nay, kwenta na nga tayo. Kala mo napakalaki, no? Ano lang naman yun? Ay, salamat po. Ayan, tapos meron pa, kung gusto ninyong uminom ng buko, yan, tindahan din yan ni nanay dito. Kumain muna kayo na. Yung ganyang pool yung magkano? Alin ko? Yung pool na ganyan magkano? Ito, 50 pesos? 50. Yung maliit yan, 25. 25, ang galing. 50 lang. Ah, yung ganito 50 lang. Okay lang yan. Hindi makalinis. Ang dami kasi nabili. Oo nga eh. Ay, mahalaga mabili. Yung mga pinya po, Nay. 3 for 100. 3 for 100 lang po. Ay, magkano naman sa amin? Magkano ang pinya? 60-70. Oo, yan o. 3 for 100. Eh, yung mga paso, ayan, may presyuhan. May 35, may 45. Ba? Ito nag-alok na ng mga paninda, pagkain. Tapos kumain yung asawa ko.
Ayan. Salamat po. Ilan nag-order pa? Ayan. Salamat po. Kain muna tayo. Nay, magkano yun, Nay? Ikot. Yan. Hello, si Madir. Nagpakita na. Mamaya-maya nandito. Ayan, Nay. Tatlong, ano po, pandan. Magkano po yung ganyan nyo? Ito po, Nay. Magkano po yung ganito nyo? 80. Konsensya? Oo nga. Kasi alanganin eh. Huwag mo naman akong idol sa susunod. Sabi ka na no? Alam, puntahan kita dito pag kailangan ko na yan. Kasi, di ba namumulaklak yan every bear? Anak na Ah. pansweldo, balik na rin Ano? yan. Pero, may ginagawa dyan eh. Kasi alam mo naman, Ganun, tutuklasin pa raw para manatili yung bulaklak. laboratory Oo. Hindi naman sa bulaklak eh, dahon Doon mismo. na nga lang tayo mag-usap kay Mare. Talaga? Ikaw na mag-aalaga. Ang galing. Sabi ng kapatid ko, Oo. ano ba yan yung ano, ang pagpili. Sandali. Tama na ako. Ayan, sabay. Mare, mamaya-maya na. Ang hirap ng mga suki. Pati dito. Ano po, gano'n po kunin nyo? 80. Ito kahit saan, Nay. Sige, pilihan niyo po ako, Ma. Ma, ayan o. Yan. Ang importante, ate, magkano yung mga ganito nyo? Yan. 10 pesos? 15 pesos? Lumamang lang eh. 5. Na, yung mga hanging plants mo rito, 3 for 100. Ang gaganda naman kasi. Ay, pwede bang favor? Pwede bang pumutol doon sa may kanan? Wala. Kumagat naman si nanay sa biro. Oh. Kaya na kasi ano eh, Ang ma- sobrang dami na. Ay, salamat po. Sa sobrang dami na yun, oh. Hello. Kahit wag na, Nay. Nambola na naman tayo. Nakalibre na naman. Dito, wala ako nito eh. Puto lang. Ay, ang daming lalago eh. Dito tayo sa likod ng garden ni Nanay. Ayan oh. Ang lalago na ng kanyang pandan. 30 pesos lang guys. Magkano naman kaya yung mga ganito niya? Yan. Kumuha talaga ng gunting si Nanay. Nay, mga San Francisco nyo lahat dito magkano? Magkano po? Wala yung ganito mo na Okay lang po. Magkano po? Oh, 30 pesos lang guys. Binigyan talaga ako ni Nanay oh. Nay, kung na lang pumutol, nakakahiya naman. Kahit alin dyan. Ito lang po oh. Ay, ala, ang laki. Ay, salamat po. Wala po talaga akong ganito. Ay, alin pa raw. Ito pa po. Ala, salamat po. Ayan. Hindi may ganito ako na nalusaw eh. Ay, salamat. Yan. Guys, libre. Yung mga vlogger dyan, punta kayo dito. Ay! Ay, ang dami naman, Nay. Ay, Nay, sabay ganun na. Ito na lang, oh. Libre. Ay, ito. Ayan, yan. Ayan. Gusto niya kasi nito, ano, full sun. Isa na Opo. Alam niyo po na meron ako talagang ganito. Ewan ko ba? Nalusaw. Isa sa mga nalusaw ko noon. Salamat po, libre. Ayan. Bili ni Mother pandan. Oo nga. 30 pesos lang talaga yan, Nay, no? Ah, salamat. Talaga yan ate. Pandan. Dali mo na dun, ma'am. O, sige. Ayan. Tulong naman. Maulan. Itong maulan naming pagbablog.